Be informed. Be alert. The information you need to know about COVID-19 vaccine. Right here, right now, on The Vax. So ang COVID, habang gasigi-sige siya nga infect, nag-transmit, kahimo siya sa bagong nga variant. So ang Lambda variant, ini siya gina-consider na variant of interest kay damo na siya na apektuhan dito sa South America. So subong, gina-study pa siya kung ano ang iyang epekto sa tao, kung mas makalalaton bala siya, mas grabe bala ang COVID kung makuha mo siya, at kung may epekto siya sa mga nabakunahan na. As of now, gina-study pa lang kung ano iya effects. Compared sa Delta, may lain siyang mutations kaysa sa Delta. Pero kung ano ang significance sa mutation nga meaning in terms of infectiousness and severity abisang COVID, gina-study pa siya. Ongoing pa lang man ang studies on Lambda variant kagang iyang effects sa vaccine. So let's wait for the studies kung ano ang ilang results.